ka lang pumasok. Anong nangyari sa'yo? Oo nga, pre. Alam niyo na pre, may lanat ako kahapon. Tapos, broken hearted pa. Bakit broken hearted ka? Ano ba nangyari sa'yo ng GF mo? Kasi iniwan niya akong walang dahilan. Ah, ganon? Ang call lang sa'yo, pre. Punta ka lang ng kantin. Anong gagawin ko sa kantin? Bumili ng manghuwan. Para kanino ang mahuwan? Para sa mga taong iniwan. Nung una kitang makita, biniyag mo agad ang aking mga mata. At dahan-dahan ang nahulog, hindi ko na malayan na ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinintay. Oh, I'm falling in love with you. Si pare, nahugot. Sige, pre. Uwi na ako sa amin kasi may gagawin pa akong project. Sul, musta ka na? Tagal na tayo hindi nagkita. Ano nangyari sa'yo? Siguro, broken hearted ka. Oo nga pre, tama ka, broken hearted ako. Pareho din naman tayo, pre. Broken hearted kasi iniwan din naman ito ang GF ko. Tapos, palit. Ayan. Single. Pre, Bakit? pupunta ako ngayon sa stress. Punta ka na nga, Sobias? Oo. Pre, may ipadala ko sa'yo. Ano? Padala ko sa'yo ng release ko. Para kanino? Para sa ating dalawa, single. Kasi kahit single tayo, masarap pa din yung feeling mo. I just want your body, baby, liga na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body right now. I just want your body, body, body. I just want your body on me, on me. I just want your body, body, body. Come a little closer to me. I just want your body, baby, liga na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body right now, I just want your body, your body, your body. I've been grinding on your booty, your booty, your booty. Oo nga pre. Broken hearted nga ako. Buka naman. Pre, pupunta ako ngayon sa stress. Larg. Bakit ngayon ka? Bakit ngayon ka? Bakit ngayon ka? Umasap. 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 Anong gagawin ko sa kantin? Anong gagawin ko sa kantin? Anong gagawin ko sa kantin? Kinagpa-cute ang bang. Marag video. Cute ang bang. Marag video. Cute ang bang. Marag video. These nights alone, and I don't need no explanation. 'Cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, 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 work. We can work from home, oh, oh. We can work from home, oh, oh. Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate. Turn the bed into an ocean. We don't need nobody, I just need your body. Nothing but sheets in between us, ain't no getting off early. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby